Ito po! Kita ka na to! Asa itong parking ini? Ari ka parking na mo! Ato babawa ka Pagyaw na ang korta! Ito mo niya! Tubuhan ni mo eh! Bango mo niya! Paruhuloy! Ito parking to, na ano? Ato parking ito! Ngayon na rin ang gawas! Sus! Matuwa ko niyang marking mo! Nabiyas kong damgo ang nga kay! Tapos siya to. Turbo ka mo na! Ano, pakatuwa ko ni Tiwas! Ano na ano? Naglar ba ka? Wala ka mo! Dayon ni banggang! Tuhan na! Katulo to yung bangga, di ba? Tantas kong damgo eh! Tayo. Pagtsata. Hindi rin doon akong damgo! Ako ni. Asta kaya. Akong uyab nagbakray! Butol ko! Oh! Ilan yung ka natuki mo mo tao ko ah! Oo na, natuki ka rin! Buwag ka! Bagong ka rin! Hindi ka trabaho ako ba? Trabaho ka! Oo. Ang ako pa din yung Ako sundur ba trabaho na ka? Nikakos ko na kung uy, nga nagbutol ko. Diya? Yung padayo ko katukoy ka, matiwason. Ito kayo mo. Yan, ang iyang naong pinasagbay ka din sa mga baga. Bahala ka rin, patuwa sa ko ay ko. Ako to. Pagkawang kay ko ni mo kasbago. Ako na trabaho. Ako na nagong-sweldo. Awa ko labot, ang ako uyab. Di matol ko balik kay basig tig-sweldo. Siniman na rin ito. Ay, pamahi niya. Buwa ko. Tuko. Itong tagbalik kay watay wala. Basta bubalik ito, tawanan. Tabangan ito. Unang itong tagbalik kay imo chicks, imo yap. Angkas. Ako sweldo. Kay siniman na biya. Ako sweldo pa na ako eh.
Mayor, mayor! Ma'am! Diri na. Okay. Aron makalakaw na ko, mahatag na na ko yung musilo. Ako wasal, ma'am! Diri na, mayor! Kay may lakaw pa ko. Nagdali ko. Di ko nihatag yung musilo ron. Ha? Saan ma? Sige na. Hey! Ito ang ginagawa mo! Saan tamoy? Sige, magkapampaguan ay! Ito muna! Ayan eh! Alam na! Hoy! Alam na! Pakilat! Hoy! Ito muna! Ito mo! Buwag na! Tini! Niya na ang amo ng kwarto. Warta mo! Ang ako, sige, kakos! Kailangan ko akong uyab, kakos mo niya! Tawando. Wala! Padung na dyan sa ano! Mungkin ibalik ito og takit. Sweldo ah. Ay, ko lagi ni balik na! Ningo na nga akong uyab sa nga, anong babes, anong, ato ta sa balay matog, kay si mama, si papa, kung ano nga ito magkumatog, ato lang ito to, pwede ba? Ako wala ni sweldo na. Nikalit pa lang! Hoy! Mga ko, pagkapuno! Sabot siya tahanan. Pera na! Naging bato pa! Ah, bukaw mo ta. Nga ko, gugman ha! Naging bato pag yun! Ako ko nang suwayan, matuko nang balik. Hindi na madahon. Balik ng pat. BTB, BTB, Cebu, break it down.